guys! Welcome back to another episode. And for today's vlog... Hi guys! Say hi! Hi! Hi, wifey! For today's episode, we're going to unbox. Letter B! We're going to unbox our furniture! We are very excited. So, hindi na nga talaga tayo makapagpigil pa. Talagang gusto ko na talaga silang buksan kasi ito naman yung ating mga pinaghihirapan lately. So, I really want to show you. We really want to show you the things that we bought in Structube. So, stay tuned, guys! Okay, here is our first item. It's like I'm opening Christmas presents. Can you hear that? So, what do you want to tell our audience now? What? What? Pakilala mo muna yung cameraman mo. Okay, yung ating camera for... Meron pang plema. So, ating cameraman. Hi guys. Si Angel. So, yun guys. First item I got here is a chair. So, actually, it's a chair for dining area. Pero, since hindi ko naman kailangan ng may wheels, may gulong-gulong. Gusto ko sana yun, kaso kasi carpeted yung place. So, okay na rin sa akin yung ganito. So, bumili ako yung may foam na siya. So, buksan na natin guys, kasi sobrang excited. So, Ito pala yung aming... suede pala siya. Luna! Oh, yun nakikisingit. So, hindi pwede pumunta din si Luna kasi suede. Look at this love. Oh, that's nice. Color gray yan. Yeah, it's suede color. So, yan siya. So, we are going to assemble it pa. Guys, so natapos na namin ni Angel. Ang galing bin-bin siya nagkumpuni. So yan guys, ang aming office chair. Can you try, love? Sabi yan. At ang susubok. Wow. Is it good? Lambot. Lambot, sarap. Sarap. So, we have our office chair, aka. Pwede rin talaga to sa ano. Actually, pang dining talaga siya. So, yun guys. Here's our first item. Nag-isip pa talaga. So, bubuksan na natin yung next nating box. Gagawin ko talaga yung tagalinis ako eh. Tagalinis. Mga dumi. So, yun na guys. Ito na yung next natin. Talagang doon ko pa talaga gusto magkaroon ng ganito. So, saktong-sakto din naman. Talagang sobrang down na down ako. Nakita ko talaga siya. Sobrang sakto talaga. So, hindi talaga ito yung pinaka-gusto ko. Pero, for me, okay naman na siya. Oo, close na siya doon sa talagang sobrang gusto ko. And, hindi ko in-expect na gano'n siya kalaki. As in, sobrang ginormous. For me, ito yung mga ating pang-aesthetics. Siyempre, kapag papunta sa trabaho, minsan siyempre, di ko gusto mo rin tumitingin ka sa salamin. So, yun na nga, sinabi ko na yung pangalawa nating item ay mirror. So, ano tawag sa mga gatong mirror, lab? Stepping. Parang full body mirror. Full body mirror.
Mga mapa-aesthetic na. So, pinili namin is wood. So, let's see kung anong itsura niya talaga. Ay, wood to? Oo, alam ko, wood siya. Kasi, tinerno ko rin to doon sa binili namin. Ano tawag doon? Dresser. So, yung dresser namin, wood style din yan. Mapa-aesthetics. Kasi gusto ko nga, pag nagkaroon kami ng bedroom one day, gusto ko yung parang, uy! Resort type siya na room. So, gusto ko yung ano tawag sa ganun din? Yung parang modern, ano yun. Yung tawag sa ganun eh, parang white, wood, and parang mga halaman, ganun. Tawag sa ganung theme ng bahay. Parang tropical something. Parang tropical pero hindi talaga more on sa ganun. Yung mga nauuso ngayon na parang gusto mo pag-uwi mo sa bahay para ka lang nasa resort or para ka nasa hotel. So, ayan. Feeling ko tatagal na sa amin tong mirror. Yung isa kasing mirror na sinira ni Luna. Diba, Luna? Ko. Bulat siya dito. Kabila pa lang. Ano? Have new chair? Mami, has a new chair. Oh. Hindi guys ako na. Talagang pinapakita niya pa guys kay Luna. So yan, very fragile daw. Nakalagay. So, hindi ko talaga in-expect na ganito yung height niya. So, ang height niya is 46 by 162 cm. Ilang ano kaya nito? Kaya nga. Kitang-kita yun. Kitang-kita talaga. Lalo si Angel talaga. Sakop na sakop. Sakop na sakop. Mas matangkad pa akin sa kanya. Laki-laki niya guys. Guys, hindi na kaya sa screen. Hindi na tayo makita. Sobrang laki niya talaga. As in, matangkad pa sa akin. So, super happy. I can't wait to unbox this. Actually, na-unbox na natin siya, pero Yan. yun na guys. We're just gonna use our scissor to open the size. Maganda rin yung pagkakabalot ng Structube. So, Structube pa naman. So, dun guys. Si Luna Apple, oh. Luna! Hi, say hi to the vlog, Luna! Luna! Ayaw niya guys. Nahiyain siya guys. So, Ah. hindi pa natin na-vlog si Luna, actually. Kasi hindi pa kami willing i-share sa world. Ganun talaga. I mean, wala talagang time na ma-vlog ko si Luna. Pero, follow her on Instagram. She almost has 2,000 followers. Yeah! Yay! Nanay niya. Ang dami ng kanyang followers, guys. Follow niyo si Luna. Doon nakikita niyo siya. Content creator na. Oo. Ilagay mo dito be sa screen yung ano niya, Instagram. Yes, I put down the link below. Ayan o. Wood siya din. So, I don't know gaano katibay itong wood na to. Pero, I like the smell of the new furniture. Uy, bago na naman siyang prospect. Guys, sinira niya yung huli naming salamin. Tinumba niya, guys. So, kinakabahan talaga ako. Nag-i-invest ka ng mga gamit. Tapos, sinain na muna. Wow! Wow! Finally, it's coming through. So, talagang, hindi ko talaga makabili ng salamin noon pa. And, naghanap lang tayo ng tamang timing. At, hinanap natin yung gusto natin, ng close na sa gusto natin. Wow! Look at that. Look at that big. No, how is it? Uy, laki na styrofoam. Pwede ko pang gawing arts. Yan, tayo mami. Yan. So, meron siyang stand. Dito din, pakita mo sa gilid. Meron siyang stand dito sa gilid. Yan. Wow naman sa aesthetic, guys.
Oh, ha? May pa-stand. May Structube. pa-stand dyan. So, ayan siya guys. Baba ka height mo, babe. Mas taas ko siya sa akin, guys. Pero parang almost height mo. Ganda. Ganda, I How do like you it. like it? Oo. Kakaiba naman. Hindi naman bilog. Oh, ganda. Ganda. Ganyan siya, guys. Ano? Medyo kahit mo siya. Tapos matangkad pa siya sa akin. Ako. So, here's our second item. Tuwa si Luna. Daming kalat. So yun guys, lagay na natin yung mga kalat dito kasi may susunod pa tayo bubuksan. So, how do you like it, babe? Pasado ba? Pasado? Worth it. Worth it po. Aesthetics mo. Guys, so, ganito lab. Kahit dalawa pa kami. Oh, di ba? Sakto, kasyang-kasya. Ganda. Love it. So yun guys, here's our second item. Sikat na. Sikat na. Here's another item. Here's our third and last item. So, ito yung pinakamabigat sa lahat. Sana malaki din ito. Ganito lang yung yan eh, weed niyan. Pero, oo. Kasi ito lang yung Tapos 3 ano lang siya. oh. So, parang ano lang Flowers. kasi hindi ko pa afford yung sobrang laki. So, for now, okay na sa amin ito ni Angel. Kasi, makita niyo talaga yung lagayan namin. Ang dami. Makita ko yung dito. Kung nakita niyo lang talaga, talagang noon pa kami nagtitiis sa ganun. So, we decided to buy naman. So, ayan guys. Yung katas ng ating pagpapagod at pagbigising sa umaga. So, ayan na. Excited siya. Excited talaga ako dito. So, bigat siya. Hindi kaya ng braso ko. Dahil masakit pa yung katawan ko sa Ibaba mo. pag-work. Ang mga lambot pa. Pababa. Ayan. Parang pasko ngayon. Kaya. Okay. Ganyan siya. Kasi wood nga rin. So, yung top, wala pang laman. It's okay. It's like this height. So, that's everything guys. Yun lang naman ang laman ng aming vlog for today. And I hope you like this video. If you do, just kindly hit like button and kindly subscribe to our channel. See you again on the next vlog. Bye!